nakarating na kami at nakatanghalian na. Nakaligo na din. Kaya tulog muna tayo, pahinga. Mama! Hirak ba? Nakabot ba ka ma? Ngayon mo magkilala. Hindi na nila sa dito. Our second day. Dito sa tabi ng bahay namin, mangunguha tayo ng sigaritas. So, ayan guys, may panungkit na. Kasi nini yung mga maliliit. Kasi sayang. Na, kaptan mo. Baka pasitas ni mama. Nahulog. Dali. Nahulog. Dali. Oh, kaptan mo yan ah, buganbilya. Matuwal ka ha. Yan. Kuryente bagaan. Itong isarong paone. Yan, sarong tugod. Yan. Sarong tugod. Yan. Matunog. Han? May ba sa ibong nini? Yan, kapti na. Bad kuryente ang makaptan mo ha. Yan. Mga kapti na. Lakas, masitas si mama. Yan. Yo. Tanog na masitas mo ni Bia ma. Yan. Kasi ko na mga kayang May luwayo. Hindi pa pa ako. May luwayo mo. Tapos ditbit na kalumay pamilya yun. Mga 5 bilog na kalumay. Go na. Hindi. Oh, haloy ba ganini ini? Mayo na. Rin. Magilo na tabi eh. Nakakayunan ka mo? Matarabas na akong kayo. Dahil pa man po. Yan pa nga. Nakalumpay.
Yun na nini. Ling, ano ah? Ang likod, yung paniloy mga paglumat sa likod. Wait lang. Uy! Bideng! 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 Wag to. Ay, mga bata. Ay. Ano? Dito kawan. Dadalong menta na Uy, yan oh, tukawan na. Ang mainit na. Ay naman gayon. Guys, ito mga nakuha natin. Bulaklak ng kalabasa. Sitaw ini. May baka may sitaw dyan. Tinuro si Tito Ed. Laging kag-anan. Oh. Yung ano, langga na lugod. Ito ang likod ng aming bahay. Ngayon. Ayan, saging! So, ang to, ano? Isa lang. Yan, ano daw? Mawal ka pa rin mag-duwa. Sala ka. Wala ka, Biyo. Wala pang hinog yung saging. Ano to? Nag-bike ako. Wala pang inom. Matigas pa. Nakabike ako. Guys, yan nga, nandito ako ngayon kay Tita, sa tindahan ni Tita, at dahil siya ay mamimili ng mga kulang na dito sa kanyang tindahan, kaya tayo muna ang magtatao. So, try natin kung kaya pa natin magsukli kung walang calculator. Mga aking katulad ko. Bawang, tiran mo na. Parang bilog. Parang bilog. Sibuyas. Karang sibuyas. Tungko po. Doon ay sabihin mo ano, pag kayo ni Diyos ang sarap ng sibuyas. Di 6 pesos na sana. 5 di ba sabi? Ano to eh? 7. 7, tapos ito, 5. Atoy! 18. 19, 20.
Nunoy ah. Wala na pa po. Yes! Yung ano yung natin niyo? Wala na. Ayun po. Kabanga. Ay, 2-4. 1/4. Opo. Dito, magkano ba yung ano? Yung etong mantika na ganito to? Tres yung maiksi ay yung mahaba. Punto. Tingko yung mahaba. One-fourth. May bote kayo? Wala. Kung na lang sana para hindi na magkukon eh. Eto to. Di ba 5 piso to? 15 binigay niya eh. 15 binigay niya. Ayun. Tatlo. Wala na tayong bariya, Tito Ed. Wala na tayong bariya. May yelo. Gusto may yelo? Sa loob ba? Oo. Gusto may green na tabot. Sige, Tito Ed. Ayun,